It is Sunday breakfast ride mga par. Tara, samahan niyo akong puntahan ang napakagandang lugar na ito. Dito lamang yan sa Maliko, Pangasinan. Bago magsimula ang araw ay nakatulog lamang ako ng halos wala akong tulog. Seryoso mga par, wala akong tulog nung time na yan. Dahil ganito yung feeling kapag excited ka na sa kinabukasang ride ninyo. Agad-agad kong hinanda yung aking mga gamit habang di ako makatulog. Ang haplos ng aking equipments at the same time kung anong motor nga ba yung aking gagamitin. Ride out na mga par. Hey guys, good morning. It is a Sunday breakfast ride. Kung mapapansin nyo, may bago tayong equipment ngayon, ang ating Insta360 X3. Thank you Lord. Dahil dahan-dahan tayo nakapagpundar ng mga gamit natin. Mag-gas up muna tayo. Premium po, full tank. Gumagana yung air compressor ko yan. Shoutout kay Sir Armo, no? Ayan, no? Thank you, hi. Yan, napakamasikaso ni Sir. Dito yan sa sentro mga taram. Pag ang bangkingan mga par, kailangan kondisyon yung hangin natin. Napakabait na ito si Kuya. Yun, all goods na. Pang kasi mo. Thank you. Hindi natin makakasama natin sa ride mga para. What is up guys? Good morning. So kanina nag-meet up na kami. Bumabakbak na kami, papunta na kaming San Nicolas. Kami. So ako yung naging spearhead mga par. Hindi ko alam bakit ako naging spearhead. May dalawang CB650 may click, tatlo kaming Raider tsaka isang Sonic. So eto, medyo chill ride lang naman kami. So this is my second time na aakit ng Maliko mga par. Kay Raider naman iaakit natin dun. Alright, tapos tatagusin ulit ako mamaya. So yun nga, tatlo kami Raider dito mga par. Pero syempre itong ganitong takbuhan, chill lang to. Dito tayo para mag-enjoy kasama yung mga bago nating tropa. Alright, so ito yung pinagagasan namin bago makit ng Maliko. Syempre magsiset up na rin sila ng mga Insta360 nila. Alright, what is up? Gamit na gamit yung Insta360 ngayon. Nakikita ko na yung sarili ko pag nagpa-vlog, nakakatuwa. So ito yung magiging unang ride ko kasama yung ating Insta360 mga par. Nakakatuwa na dating pinapangarap ko, ay putik na mahulog pa ako sa'yo. Kahit gaano siya kamahal, kaya natin pag-ipunan as long as napufulfill niya yung happiness natin. So nakaka-relate dyan yung mga content creators na kagaya natin mga par. Thank you. Kahit hindi man ganun kalaki yung subscribers natin, mga views natin, at the same time basta na-enjoy ko yung ginagawa ko. Hindi ko ina-after kung sino man yung magpa-follow, but at the same time I would like to share my adventures with you guys. I know marami na rin gumagawa nito, pero syempre magkakaiba tayo lahat. So anyone can be a content creator mga par. Kahit sino, kahit anong i-topic mo sa pagbablog mga par, pwede yan. Ito na, simula na. Yun kailangan kong buksan yung visor ko. Napakaangas dito mga par. Namiss ko to. Kasi nung huling balik namin dito ni Jacob, magsawa tayo sa likuan ngayon. Wow! Diba ang solid? Man talaga yung nakakapag-relieve ng stress natin. Yun! Woohoo! Ang saya. Oh, parang nadagdagan na to mga dilaw-dilaw na to. Dati wala to eh. Yeah! Yeah. Mamaya kita-kita tayo dun mga par sa taas. Lakas sa likuan You know. Woo-hoo-hoo. Ganda sir. Woo. Ang ganda. Kaso sa kurba may putik.
Hindi na makakapag-banking dito. Diba? Diba? Ano pa bang ano dito? Masasabi mo dito? Solid na lugar na to. Parang nasa Baguio na rin eh. Parang kanina, kahapon lang nasa Baguio ako. Ngayon andito na ulit ako eh. Taraki Store. Ano, doon pa tayo? Doon pa tayo? Antayin natin sila. Doon ba? Ito yung solid na ano, na X-Max. Doon pa boss? Sige pa. Sana sila? Sa wakas at nakarating na rin kami sa napakagandang lugar na ito mga par. Aking yang binaybay itong daanan na ito dahil napaka-aesthetic naman talaga. Minsan na nga lang tayo makapunta dito ay syempre sulitin nyo na. Pinagmamasdan ko nga yung napakagandang view dito dahil hindi na ako mapakali kanina pa. And of course hindi tayo binigo after ng mahabang biyahe at eto naman talaga yung napakagandang tanawin na iyong makikita. Mga foods at kasamang mga barkada mo at eto pa sobrang solid talaga. Napakalawak niyan mga par at sobrang ganda. Medyo exaggerating na pero punta ka na lang dito par, tignan mo naman. Hindi ko na lang alam kung hindi mo to balik-balikan. As in kahit ako paulit-ulit ko talagang tinititigan. Syempre hindi na ako nagpaawat, naglagay din tayo ng sticker dyan mga par. And after that kakain na nga tayo. Ayan na yung mga barkada natin, mga bagong tropa. At the same time thank you for having us all dito sa breakfast ride natin mga par. At yan, kain na kami ng bulalo, dinakdakan, sisig, may java rice, plain rice, yempo, soft drinks, kape.